Sugatan ng isang 14 anyos na majorette matapos masagi ng kotse habang nasa parada sa Zone 1 Barangay San Rafael, Bato, Camarines Sur bandang alas 5:35 ng hapon nitong Biyernes, September 5. Kinilala ang biktima na si alias Lenlen, grade 9 student sa Bato National High School. Batay sa investigador ng Bato MPS, nakainom ang 38 anyos na driver ng kotse na residente ng Barangay San Miguel, parehong bayan. Nagpumilit daw itong dumaan sa kalsada kung saan ginaganap ang aktibidad. Naisugod naman kaagad ang biktima sa pinakamalapit na ospital matapos magtamo ng minor injuries. Sa lip arm po ata yun. Doon tinamaan yung majorette. Kaya di na sila nakapag-proceed doon sa nila activity. Kasi nga, yun nga, pasiguro sila, sinaman namin sila, dinala sa hospital for x-ray, ganyan. At the same time, yung pinamedical din namin yung driver. Sa ngayon, inaantay pa rin ang desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa ng kaso laban sa suspect na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to physical injuries at disobedience to person in authority. Advice nung parents nung biktima, gusto nilang matauhan yung respondent kasi lasing nga saka may pagkamatigas ang ulo, nagsagutan sa pulis, ganyan. Tapos ang process kasi noon since na nagkaroon ng physical injury ng victim, in-advisean ko na mag-usap sila sa barangay. Kasi yung gano'n na kaso kasi physical injury is triable po sa barangay. Nagpaalala naman muli ang otoridad sa mga motorista na iwasang bumiyahe kung nakainom ng alak at sumunod sa batas trapiko na ipinatutupad ng otoridad para iwas asunto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.